Welcome to my channel, and nandito po tayo para gumawa ng ultimate cheeseburger. So, sit back, relax, and enjoy. So, ito po yung ingredients na ating gagamitin. So, nalapag na lahat. So, yung first ingredients natin is yung cheddar cheese at yung butter. Explain ko lahat kung paano gagawin ito. Next is yung bacon at yung sausage natin. Sausage na gamit ko is yung cheesy sausage. Depende sa inyo. Next is yung ground beef. So suggestion ko sa ground beef is 70%, 80% meat, 20%, 30% fat. Next is yung ground pork natin. So bakit may ground pork tayo? So imimix natin, pag gawa natin ng patty, imimix natin to sa ground beef para magkaroon ng kakaibang lasa. Twist sa lasa mo. Depende sa inyo. Okay, next is yung buns. So buns, kung walang buns, hindi burger. Okay. At yung next natin is yung ito, explain ko later. So this is yung cheesy cream natin at yung cream natin all purpose. So depende sa inyo kung anong gagamitin nyo. Ito yung available sa local store. So ihanda na natin. So imimix na natin yung beef, ground beef sa pork, ground pork. So yung mixture ng ground beef at saka yung pork, ground pork is 70% sa ground beef at 20% to 30% sa pork. So para hindi mawala yung lasa ng beef, nandun pa rin. Yung atin lang is para magkaroon ng ibang twist sa patties, lasa, kakaibang lasa. So yan. So imimixture natin dahan-dahan. So next is yung sausage natin. So tabasan lang natin ng konti para lumabas yung cheese niya sa ilalim pag naluto. At ayan na, ready to cook na. So handa na natin yung ating gamit. So yung pan, yung stove, at yan, i-on na natin yung stove. So first is magpapatunaw tayo ng butter. At ito lang kalaki yung patties ko. Depende sa inyo. Gusto ko maliit pero makapal. So gamit ko yung butter para again, i-absorb niya nilang butter sa pagkagat mo ng patty, may juicy effect siya. Yan, nilagyan ko ng konting asin at saka paminta para mas may lasa. At sinabay ko na rin yung sausage. Next is yung bacon. Yan, pinag-isa ko na lahat para ma-absorb nila lahat yung butter. So takpan lang natin. Yan, ang sarap pakinggan ng piniprito siya. Yan. Tignan mo, una maluluto yung bacon. Kasi yung bacon is manipis lang. Ito naman yung patty natin. Next, kinuha ko na yung bacon at nilagyan ko ng cheddar cheese toppings yung patty natin. Yan. Pag naluto na, lalagay na lang natin sa ating buns. Yan. Careful lang po tayo paglagay ng mga ingredients natin sa buns kasi pahirapan talaga mag-arrange nito kasi maraming ingredients natin nilalagay. So, careful lang para hindi ma-disarrange, hindi mawasak yung buns natin. Yan. Nilagay ko yung bacon on top of the patties, then sausage as well. Yan. Di pa yan final. Meron pa tayong gagawin dito. So, careful lang talaga yung pag-arrange. Yan. So, tapos na yung arrangement natin. Pero again, hindi pa ito tapos. So, ito pa lang. Sarap na.
So gagawin naman ngayon gagawin natin yung cheese sauce natin. Ito. So nakat ko yung video, pasensya kasi hindi ko na pakita kung paano ko nilagay yung cheesy cream sa pan natin. So mixture pa rin natin sa ating cheese sauce is syempre 70% na cheddar cheese, 30% yung cream all purpose. So lulutuin lang natin hanggang sa mix na sila. So ilalagay natin yung cheese sauce natin. Yan. Ito talaga ang nagpapasarap sa ating burger. And yan, tapos na. Pwede na natin kainin to. Ang ultimate cheeseburger. Ang sarap nito. So, thank you for watching. I hope na-enjoy niyo yung video. So, don't forget to like and subscribe. At magpo-post ako ng video sa future. Ayan na yung finished product natin. So, thank you. Hanggang sa ulitin. Bye-bye.